Bate. Daming tao dito sa peryahan. Tara, tataya tayo guys sa baraha at color game. Where are we going now? So guys, ito yung baraha. Punta tayo sa pag-game. So guys, dito tayo tataya. Hindi mo nakikita, di ba? Ang init. Ito guys yung mga kainan dito. So guys, shoutout sa barkada ng kapatid ko. Ito yung mga barkada. Kaya ka sa red. Kahit walang nag-awat. Kaya mo yun eh. Kusukan tayo din eh. Guys, panalo yung red. Panalo kami. Panalo kami. Pierde ako. Ano yung bro? Malas mo walang nagawa. Yan ang video. Tama na, init.